problema manggala. Basta ganun na nga, pag tayo kompleto na, mas masaya, diba? Gusto ko kasama kayo sa kulitan, sarap walang iwanan. At kahit na minsan nagkakaroon man tayo ng hindi pagkakaunawaan, tampuhan at galit, away. Ya tayo mo lang dudugay daw. Siya ka wan, naglakaw. Kaya tan di balay. Sodro ka dapat ba? Una, no ni pagtikain ta mo tay. Sino ba? Wala na lang kita. Nakain nito, nakain nito. Love. Ha? Bakay lima na dapat sila. Dapat ganin kan tiap. Sino mo ganyan? Makulong ka na dadaw. Stop lang away. Stop lang yan. Ah. Tawag kasi ibat ano? Ay. So, kung nagbayad may kaya